Okay, so magandang buhay sa inyo. So this is the first rationalization of the first quiz on TCMP. Okay, ang topic nito yung pinaka-overview natin. No? So marami pa rin nagkamali at gusto ko kahit paano sa inyo is maitama natin mga pagkakamali nyo. No, dito sa klase ko, gusto ko perfect kayo dito. Okay, kung hanggat maaari, kaya natin perpikin mga questionnaires na to. Question, uh, perpikin natin. Okay, the first question is the generic term that includes all government agencies, facilities. Okay, so yung tawag sa mga bagong kulungan ngayon, tandaan nyo ah. Yung mga bagong tawag sa, ano, sa mga kulungan ngayon, we call it facilities. And programs procedures, personnel, and technique concerned with the investigation, intake, custody, okay, confinement, supervision, or treatment of alleged offenders refers to what? Okay. So, ano kaya sagot natin dito? Okay. Pag pinag-usapan natin ang community-based program, ang lagi lang na nasa utak natin it is something about non institutional correction non institutional corrections okay non institutional corrections okay ano yung mga iba't ibang uri ng community based corrections una nandoon yung tinatawag nating probation at uh, sumunod dyan, nandyan ang tinatawag nating parole And also, nandyan ang tinatawag natin na executive clemency. Okay? Clemency. So, ano yung mga iba't ibang executive clemencies? Nandyan ang tinatawag nating pardon. Yan. A pardon can be an absolute or it can be conditional nandiyan din ang amnesty nandiyan din ang tinatawag nating reprieve okay so nandiyan yung reprieve no and also nandiyan ang commutation commutation of sentence Okay, ito yung mga sakop ng na tinatawag natin community-based corrections. How about the so-called natin na criminal justice system? Pag pinag-usapan natin ng criminal justice system, this is the machinery. And it is the machinery or instrument and machinery or instrument of the government and government to prevent to prevent and what punish offenders okay so system yan. pero kung tanong sa atin dito what if ano yung criminal justice Okay? Kung ang tanong sa atin dito, yung criminal justice, ito yung mga lahat ng agencies. Okay? Na kung saan dyan, eh, mga mga pillars yan. Ano yung mga pillars ng criminal justice natin? Una, nandyan ang law enforcement. Pangalawa, nandyan ang tinatawag nating prosecution. Pangatlo, nandyan ang tinatawag nating court. Pangapat nandiyan ang tinatawag nating corrections. And also yung pinakapanghuli nandiyan ang tinatawag nating community. Okay, so maliwanag tayo dito sa letter Charlie and Delta. Okay? So manod naman nandiyan naman ang tinatawag nating penology. Ano itong penology? It is a what? sub category or component yan component of the criminology remember ang penology ang pinag-aral niya ay study of punishment in the other book uh, in the other book meron din na naka-introduce na nakalagay pa end eh. prevention of crime okay prevention of crime so ano sagot natin diyan that is correction okay so wag makakalimutan yung correction natin ha okay so puntahan natin ang number ano na 2 a program effort to change attitudes and behavior of inmates which is focused on the elimination of their future criminal behavior. Ano kaya ang ano natin dyan? Ano kaya yung pinag-uusapan natin dyan? Okay? Ano ba yan? Okay, isa-isa natin yan. isa natin. Pag sinabi nating restitution, okay, it should be restored. Ibalik mo. Pag sinabi naman natin na tinatawag na reparation, eh, syempre, bayaran mo. Pay. Ayan. Pay the equal amount. Okay? Bayaran mo. Ayan. And pag sinabi naman nating reintegration, we are talking about na yung isang ano, isang PDL or even client ay return mo, ibalik mo, return to the community. Okay, ibabalik natin. So ngayon, ano ang sagot natin dito? Re rehabilitation. Okay? So next, number three. It is an act of executive clemency which changes a heavier sentence to a less serious penalty or a longer term to a shorter term. Ano kaya ang sagot natin dito? Isay-say natin. Okay, so say say natin. Pag sinabi naman nating amnesty, take note, it is a form of a general pardon. That is a general pardon. Ano pa? That is a public act of the president. Ano pa? It is granted by the president with the concurrence Con of the majority of the congress. Okay. Ang common na binibigyan ng amnesty ay mga group group Grupo. Sine grupo na yun? Political offenders. Yan. Okay. So next, ano naman yung reprieve? Reprieve, ito yung tinatawag natin na isang uri na kung saan po ay mayroong pansamantalang ano daw pansamantalang pagpigil okay pansamantala yan tatandaan natin na that is the postponement yan of the sentence ah uh, bakit nagkakaroon ng postponement ng sentence bakit ba Okay, bakit nga ba nagkakaroon postponement ng sentence? Common kasi mga death penalty yan eh. Ang binibigyan yan. Para to give enough time to Supreme Court and to review the case. Kasi buhay yan. Okay? So ano sagot natin dyan? That is a commutation of the sentence. Okay? So next, number four. It is a method by which a prisoner who has served a portion of his sentence is conditionally released but remain in legal custody. The condition being that in case of misbehavior, he shall be imprisoned. Okay? So, pag sinabi naman natin na, no, na probation, ito yung isang uri na binibigay nino ng trial court. Okay? So, ang requirements nito no, yan, no, imprisonment required. Okay? Wala ang nire-required na imprisonment. Pero kung nag-violate ka ng mga conditions, eh, ang mangyayari sa'yo, eh mangyayari is serve the original sentence. How about pardon? Dito guys, pag pardon ang pinag-uusapan natin. Okay? Ito ay binibigay ng presidente. President through and through Board of Pardons and Parole. Ano pa? Bago ka mag-apply ng pardon, dapat iserve mo. Tandaan mo, iserve. Ano yung isa-serve natin? Serve the... Ano mangyayari pala? Ano dapat nating iserve natin? Okay. If in case ang nangyari, ikaw ay nag-commit ng crime tapos meron siyang penalty, na maybe indeterminate or determinate, ang dapat mong iserve ay one half of the ano daw? One half of the minimum yan, minimum sentence. Pero, ko ang kinamit ng crime ay mga heinous crime, yan, heinous crime, ang dapat mong iserve ay one half of the maximum sentence. Okay? So, ayan yung sa may pardon. Ang pardon can be uh, absolute or conditional pardon. Okay? So, ang parol naman, uh, for the clarification of everyone, ito naman ay ginagrant ng board of pardons and parole okay it is granted by the board of pardons and parole bago ka makapag-apply sa parole dapat i-serve mo ang minimum sentence okay so ano sagot natin dito that is a Parole. What if kung annihilate mo ang uh, condition ng parole? Ano ang a serve mo. Serve the remaining sentence. Okay. So next, number four. It is a method which less costly than the confinement of all offenders in the prisons and other institutions. with rehabilitation program. Ang pinag-uusapan daw dito, ito ay mas tipid kesa sa pagkakakulong ng mga offender. Siyempre, ano po ba ang mas tipid doon? Di ba? Ano yung mas tipid? Tipid ba therapeutic modality? I think so. Hindi tipid yan. Institutional gastos ka dyan. Di ba? Marami kang gagastos niya kapag institutional correction. So government-based correction, ang sagot natin yan, community-based correction. Sir, paano mo nasabi na magastos ang institutional-based correction? Tingnan natin. Unang-una, bayad sa mga personnel. Okay? Maaring bukor. Yan, maaring bucor. Ano pa? BJMP personnel. 'Di ba? Hindi ba magastos 'yan? Ano pa? Maintenance. 'Yan. Ano pa? Mo, oh, kasama yung mga maintenance dyan. electricity. And electricity. Ano pa? Water bills. 'Yan, kung ano-ano pa. 'Di ba? And electricity. Kaya napakaraming gastusin. Same with the therapeutic community or modality. Magastos yan. So anong nasa atipid Community-based. Yung probation, parole, and executive clemencies. Okay, so number six. A self-help social learning treatment model which is utilizes the community as a primary therapeutic vehicle to foster behavioral and attitudinal change. In this modality, the person learn and practice skill and responsibilities to restructure activities that they can transfer to the society upon their release. So, eto mismo yung pinaka definition mismo ng tinatawag natin therapeutic community, therapeutic community and modality program. Eto yung uri ng isang programa na kung saan ang isang PDL ay mamumuhay na parang katulad sa community. Hindi natin ipararamdam sa kanya na siya ay nakakulong. Ipararamdam natin sa kanya na parang walang kaibahan sa society or community. Na kung saan kapag nakagawa siya ng kasalanan, maaari siyang ibalik sa regular na kulungan. Okay. Ayan ang isa sa pinaka-purpose ng therapeutic community. At ano pa, maging kapakipakinabang ang isang client or PDL paglumaya siya. So, ibig sabihin, lahat ng rehabilitation program ay inilipat na sa tinatawag nating therapeutic community and modality program. Next, number seven. Yan, lipat natin dito ang number 7. The mandate of the Bureau of Jail Management and Penology are ano yung mga mandato ng BJMP? Una, safekeeping. Safekeeping ng mga municipal, municipal, or mga PDL, no? Mga PDL na nanggaling sa municipal, city, and also district. Sila ang nangangalaga dyan. Di ba? District jail. Yung mga cases involving or imprisonment involving three years and below. Or hindi lalagpas ng tatlong taon. Okay? So, ang pinag-usapan naman natin dito, pag-development of inmates ang kanilang ginagamit yan ITCMP Therapeutic Community and Modality Program So kaya pala ang mandato ng BJMP dalawa Safekeeping and Development of Inmates So ang sagot natin yan all of this Number 8 The Backbone Program of the BJMP for Inmate Develop and is being implemented In majority of jails nationwide. Ang keyword natin, this is a backbone or backbone program of the BGMP for inmate development. Yana ang pinaka keyword natin. And it's being implemented in majority of jails nationwide. So, syempre, ang development, edi a lang yan therapeutic community and modality program. Okay? Pero pag education naman, that is the corner stone ng ating kulungan. foundation Okay? Sa natin yan, that is a therapeutic community and modality program. Number nine, in the BJMP, therapeutic community and modality program was introduced in what year? So ang 2002, ito naman ay para sa view core. Okay? Ito naman yung 200 BC. Ito yung isa sa kauna-unahan talaga noon. No? Kauna-unahang therapeutic community. No? Sa Quran. Basta in the ano, susunod na discussion natin, mababanggit na yon. Okay? So ang sagot natin dyan, 1998. So sa BJMP, 1998 pa lang, meron na silang therapeutic community, modality program. So number 10, the following are the therapeutic community modality program and the four interconnected development aspect except ang hinahanap. Lahat yan ay mga aspeto na ginagamit sa therapeutic community. Alin ang hindi? Ang behavior management, kasama. Ang emotional and psychological, kasama. Ang physiological and kinesthetic, wala yan. ano Anong pakasama? Intellectual and spiritual. Vocational and survival. Okay? Kapag yung mga aspect na pinag usapan natin, tandaan yung keyword natin dyan, bibe. Ano yung bibe? Behavioral. Intellectual, vocational, and also emotional. Okay. So next number eleven, therapeutic community and and modality program is adopted by the bureau. Ani yung bureau na tino yung BJMP in attaining one of its mandate. One of its mandate therapeutic community modality program ang hinahanap. Ano yung lima dito? Edit development of inmates. Next number twelve. The following are the behavior shaping tools, is employed to strengthen the learning process and the practice of more adaptive behaviors within the social learning environment. Except, ang talk to and pull up kasama po yan sa shaping. Uh, behavior shaping tools ng therapeutic community and modality program. Dealt with and haircut, kasama din po yan. Learning experience, general meeting, and expulsion, kasama. Alin ang hindi? Imprisonment. Kasi doon po yan sa regular na kulungan. Okay? So next. Number 13. An outright correction done by any member of therapeutic community to another member who has done a minor infraction. Eto hindi niya totally alam. So sasawayin mo. Ano ang ginagamit ng TCMP para sawayin natin? Ano yung behavioral shaping tools? Talk to ang kailangan natin. Talk to. What if naman dealt with ang pinag-usapan? Sabi dyan, dealt with is done when the negative behavior or infraction to the house rules, norms are done for the second time of same offense by resident who composed panel for dealt with. Okay? Ane sinem, sino-sino sa ano sa dealt with. Nandyan si senior resident, peer, and also friend. Okay? Okay, ito naman. Sumunod. So, Number 15. These sanctions to the member who commits repeated infraction or violation to the cardinal rule by prohibiting, disallowing, or limiting an activity or affiliation to group. O ikaw, hindi ka pinapaya sabi, dyan ka lang ha. Hindi ka pwede kasali dito, jang ka lang. O hindi naman pwede haircut. Okay? So ang sagot natin dyan, that is a bans. Bans po ang sagot dyan. Okay? So ngayon, sa enumeration natin, sino daw ang bumubuo ng dealt with? Senior, uh, senior resident, peer, and friend. Okay, take note natin yan ha. Para meron tayong mga dagdag na reviewer at mga paraparnal information natin. Number two, the composition of the haircut formation is top, senior resident, department head, peer and big brother ito ang bumubuo sa tinatawag nating haircut formation so manod number 3 therapeutic community and modality program and the four interconnect development aspect o binanggit ko na sa inyo kanina yan una behavior, uh, behavior management emotional and psychological intellectual and is spiritual and vocational and survival skill. So, manod, the following are the hierarchy of behavior shaping tools. Ito ginagamit sa TCMP talk to, pull up, dealt with, haircut, learning experience or bonds, general meeting, and also expulsion. So ito yung ginagamit as a behavior shaping tools. Madidiscuss discuss natin yan kalaunan din. Okay, so part 3 essay. Oh, ipaliwanag daw ang behavior shaping tools na ginagamit para sa learning process and practice of more adaptive behavior within the social learning environment. Etong behavior shaping tools. Ginagamit ito para limitahan o tanggalin ang masamang pag-uugali. Bakit tamo? Kung sa simpleng hindi pagsunod ay nag tayo, kung hindi natin ito mapipigilan, maaring lumaki ang mga kasalanan. Kung titignan natin sa isang theory sa criminology, may tinatawag tayong broken window theory. Ganon din dito sa loob ng therapeutic community and modality. Halimbawa na lang, mayroong isang resident doon na hindi nagbuhos ng ano, hindi nagbuhos na kanyang inhiyan. Kung sa unang beses pa lang, itatama mo na ang kanyang ginawa, hindi niya nauulitin yan. Pero kung walang nagtatama, sigurado ulitin yan. Mahalin tulad din yan sa mga taong nagtatapon sa ilog. Walang nanguhuli na otoridad. Tuloy-tuloy ang pagtatapon ng mga nakatira sa malapit sa ilog. Pero try mong hulihin yan. Kahit isang beses lang magtatanda yan. E kung araw-arawin mo magtatandala. Ganyan din sa loob ng therapeutic community. Kung halimbawa nagsinungaling ang kasama mo dyan, huwag nating konsentihin. Itama natin. Kaya yan ang ginagamit natin upang limitahan, huwag natin pabayan o iprevent ang anumang maling gawain. Okay? Sumunod. Number two. Explain the importance and significance of therapeutic modality on the part of the government, uh, PDL, and community. Okay. Una, on the part of the government, sabi ko nga sa inyo, once na ang uh, mga tao na residente diyan ay mailagay sa therapeutic community yung mga ano mga nakagawa ng krimen mailagay sa therapeutic community modality program kahit paano mapapakinabangan ng gobyerno yan bakit ang gusto lang ng gobyerno na paglaya ng isang tao maging kapaki-pakinabang na siya at wag nang gumawa ng krimen okay kasi kailangan, sabi ng gobyerno, dapat may effective rehabilitation. Kaya ang sagot ng ating BJMP ay Therapeutic Community and Modality Program. So nangyayari naman, maganda ang epekto. Ano naman ang epekto sa PDL? On the part ng PDL, unti-unting natatanggal ang kanyang masamang pag-uugali. Na ibabalik ang kanyang dignidad. Na ibabalik ang mga nawalan niyang uh, confidence na kung saan eh kaya niya nang humarap ng bilang isang tao. So isipin niyang kapaki, pakinabang din ako. Hindi na ako gagawa ng krimen. Sa parte na naman ng community, dahil pag nalaman ng community na talagang nag -rehab, na rehabilitate na yung taong ito, sigurado tatanggapin na yan ng community. Matatanggal na yung masamang stigma na kapag galing sa loob ng kulungan, masamang tao yan. Matatanggal yan. Sagot yan ng tinatawag nating therapeutic community. Okay. So, next time. See you next time ulit magandang buhay sa inyo and hanggang sa muli